ito na yung store. Siya. Ayos tayo na siya. Nagalas mo ito daan. Oops. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video ay mag-unboxing tayo ng Ingklay mid-tower case, then G-Storm CPU fan na 120mm. So una natin bubuksan is yung G-Storm na CPU fan. So ito siya guys, in-order natin sa Salsan. So actually in-order ko siya nung May 7. Then kaarte na lang kanina. May 7 siya in-order. Kumbaga, sorry sa 5-5. Ayan, ano tayo. I-box niya. So, improvise lang yung kanyang action niya. Improvise lang ng seller para mapak niya ng maayos. Buksan natin. Marami yung action niya. Handa lang, baka magputol natin yung wire ng fan, baka masira. Ayan, ang G-Storm fan. Apat na piraso siya guys. Isama siyang G-Storm fan. So kulay red yung nilapit ng G-Storm fan. So yun, apat na yun. Apat na G-Storm fan. Then, ang next naman is yung Ingklay na yung tower case. Siya! Oh! Yes! Laki, diba? Saan tayo nga mag-box? Saya mau beli apa air gas. Yung store. Siya. Ayos tayo na siya. Nagalas mo dyan. May tag pala ito. Dito siya.
siya. Unit play. Tada! Ganito, itong gilid niya, fiberglass yan. Itong gilid, then itong front side niya. So, yung tsura niya guys. Then yung power supply niya dito sa baba. Then fan. Meron din siyang para sa exhaust fan niya dito sa taas. Then fan din dito sa harap. So, ganun yung airflow niya. Ganun yung airflow niya. So, yan. Check na. Motherboard. Ano mabit natin motherboard? Ito yung gagamitin natin dito para makabit natin yung motherboard. So, ayan. Ito natin dito sa gilid.